Pinagluto ko ang dalawa. Hello! Nanglayhay day ko diri. Ang ganda kasi ng panahon ngayon. 17 degrees. Where's your food? Okay, here's for you, Francine. What will you say? Thank you. Ando? What will you say? Thank you. Pinagluto ko sa ng nuggets. And, ano to siya? Potato puffs. Andyan kang Francis. Pass off dong, ha? Tapos, andyan kakalat. Kami lang tatlo dito. Nag-picnic sila. Naglalaro. Gitigway. Yeah. Pass off with the juice, Francis. Ang ka-Francis, nilagyan ko ng tubig. Para hindi masyadong matamis. Okay? Mama will eat too, okay? Mama needs to do something. Eat ASAWA. I want to, but I have to do something in the kitchen. It's okay, just eat there, then you're gonna have fun while the sun is there. Because later, might be the sun is back. Sus, nang layhay ko dito, guys. So, uga na to, so pulihan ako ni. Uga na gini ba? Pulihan akong layhayan. Kasi ang dami naming labhon nun. Ay, ginoo ko. Kain muna ako na po ako. Ang dami na leftover. Hindi ako nag-vlog na how many days. Kasi, madami tayong ginawa, no? Sobrang busy. I will tell you soon, very soon, guys, if mag-succeed. I will tell you very soon. Let's see. Kasi kailangan ko pang may nantay pa ako. And then, I will tell you the good news very soon. Pag final na talaga. So, medyo makalat. Hindi ako nag-vlog for few days. Kasi, may 3 video ako from Francis' birthday. Or, may 3 videos ako na hindi na-upload. And then, gusto ko latest yung vlog na ibibigay ko sa inyo. And then, kakalis lang ni Mayor. And then, ako nag-ano ako dito. Kahapon, sobrang busy din namin. Nagpa-process na kasi ako sa aking tenong, guys, or recognition dito sa papers. So, ito yon. Tapos na siya. Meron lang akong kailangang i-complete na mga other requirements. Kailangan ko CV nakin, hiningi. Kailangan ko ng, ano ba to? Yung high rights kundi or yung, namin, marriage contract namin ni Frank kasi nga married kami, diba? Married ako. And then, kailangan ko ng, andito na yon yung mga copy ng school credentials ko. And then, yun, ata ang kulang ko. Yeah, yun lang ang kulang ko. Yeah. Yun lang ang kulang ko, guys. Kailangan ko, ang passport, kailangan mo siya pa-photocopy. Then, isend, ilagay dyan. Then, CV. Then, isend away ko na to siya sa Bizerx Regirong. Saan na lang yung Chinerman. So, ayan, ang ating hindi ako nag-vlog kasi gusto ko latest nga, diba, paulit-ulit. And then, so, ayun. And then, ang kalat ng bahay, guys, so, kasi yung mga, to siya, yung kitchen namin, sulod na si Francis, kay, ang kitchen namin, nag-assemble kami ng kitchen, guys, ni Frank, from IKEA lang siya. I will get you. But, you gonna finish your food. Nagtiniil ra ba ni, gitumban yun yung mga Germany dong. Gitigway na ako dito. Madami siyang kalat kasi magdi-DIY kitchen lang kami ni Frank, guys, kasi hindi ko to siya nasabi sa inyo. Basta, meron kasing scam na nangyayari. Meron kasing na-scam kasi kami, guys, and hindi ko na siya, kaya hanggang ngayon wala kaming kusina. And then, ayaw kong pag-usapan yung part na na-scam kami kasi kasalanan yun ni Mayor. And remember nung wala akong vlog ng isang buwan. Yeah. More! Oh, good. Isugo mo dahil kung kuhan. Suko. Dito si Francis bag. Yeah. Habi ang kurtahan. Kain tayo ng potato puffs. Switch on ko light para hayag tagamay.
So, yun nga guys. Ano tayo mami? Tayo, madaming mga, kain tayo. Potato puff. Sobra ni dito. Kung may makaon. Nga pala. Si Ella, at saka si Vanessa, nag-practicum sila guys. Dahangan ko Nag-practicum sila sa restaurant. Kasi dito guys, ang mga bata at the early age, na-expose na sila sa mga kung anong gusto mong trabaho, mga ganyan. Tapos, itong dalawa, late na sila nag-process. So, dito sa aming place, para hindi na sa pumunta ng malayo sa city, sa aming place, almost all the shops are occupied na ng mga bata. Kasi, yun nga, mag-practicum sila ba, parang i-experience nila kung paano magtrabaho ng ganyan, ng ganito. And then, silang Ella, nasa restaurant sila, for 1 day lang, for 2 day only. And then yun, maganda dito kasi may ganyan, ine-expose sila para ma-experience nila kung what it is like magtrabaho sa ganon, and sa mga places na, like restaurants, like for example, kindergarten, mga ganyan. So, yun. Andun sila, uwi to sila, tatanungin ko how it is like. At saka bukas pala, tatrabaho ako, maglilinis ako bukas. Excited na talaga ako sabihin sa inyo ang ating magandang balita. Very soon, if manggali, magkatotoo man. Let's see. Basta lately, I'm very, very busy ko talaga, guys. And then, yun nga, hindi ko kasi na-edit yung mga ibang videos. Kaya, inintay ko muna na ma-upload or ma-edit ko siya lahat. Na-edit ko na, in-upload ko na today yung isa. May 2 na lang. Then, after that, ito na dahil na vlog siguro. I think. Tanungin natin mamaya si Ella at saka si Vanessa what it is like magtrabaho. Maganda siya kasi na-expose, maka-experience yung bata in that age. And then, next year, si Ella is grade 8 na. Meron siyang practicum for 3 weeks. Kung saan niya gusto magtrabaho. And then I'm thinking, kami ni Frank, or tinanong din namin si Ella, of course, either sa mga computer guys ba, or in the hospital, para yun, maganda. Para same sa akin, char. Kuha mo niya ako ng tubig, guys. Nagko-coffee ako, guys. Hiwi pag yun atong tripod. Hayaan nyo ng buhok ko. Grabe. Ano yung gaita mo? Inahan na yung gaita. Pinapasok ko ng 2 na noon. Gusto ng TV. Tapos nag-dede break. Grabe. Pag ang tong 2, wala talagang tigil. Pag ako ang yung nagbabantay, guys. Lamon to ng lamon. Wala talagang tigil. Pero papa nila ang nagbabantay. More on activity naman yun si Mayor. More on laro ba? Like kanina sa umaga, sa labas din siya. So, ayun. I'm talking. That is open. Andito na sila naman. Distract naman tayo nito, eh. Ay? Ja, das war einfach. Ich musste Potatoes bringen. Mit Potatoes. Wir müssen Tisch sauber machen. Ich musste Mop und Staubsaugen. Do? Ano na, nag-mop daw siya din, nag-hoover. Free Essen bekommen. Yeah, at least. But, see? You know how hard to work now, no? Nein, das war gar nicht schwer. It's not so schwer? Okay, then you can work there. Aber ich habe meine Finger verbrannt. Ay, du musst surok? Ja, um 17 Uhr. 15 Uhr müssen wir wie... Nein, 17, ja. 17 Uhr. 17 Uhr. Bis 19. So, dagat customer nila?
Ja, da waren viele. Nagtabang mo dito? Jud? Musste so Kartoffel so. Eine Packung. Ay, nagpakong Aber karton. diese Kartoffel war so groß. Dayo na sa pailagay buhatin nyo. Du musst den Tisch sauber machen. Linis ng lamesa. Und wir haben Trinken für die auch gemacht. Und wir dürfen Free Drinks gewinnen. Free drinks. and then free food. Danish show. Und tschüss, sind nicht so. Bili na sa ubos. Wala may ulan ro ng bahay. Ikaw dra o. Aber ich muss direkt auf Toilette halten. Unsay itaon man ninyo? Kasi nagpracticum sila sa isang restaurant dito malapit sa amin. And then Asian siya ang tagiya. Para siyang buffet ba. And then kami kumain actually nung birthday nila. Doon kami nagkumain. And then ngayon nagpracticum sila doon. Maganda yan. Nag-maps ba? Where did you map? Wo? Ganze Ding. Alles. Alles? Aber sie hat das wieder gemacht. Und, Ja, ich hab vorher nochmal gemacht. Damit es richtig. Tanawa, may galing kay gitulungan mo na akong map dire. Kabalo na mo map, swipe, north swipe of Und you sie there. musste diesen Staub wischen. Diesen Dustbin. Yeah? Sie lacht sich tot. Mura mo nang limpyog balay. Then, wag mo kabuak dito. Na. Die sind aber sehr nett. Kasing, unya, libre po mo Wir haben sogar panhapon. die Tochter von denen gesehen. Yeah? Und der Sohn. Und der Vater. Du hast nicht gesagt, that deine Mutter ist Thailander. Doch, die haben gefragt. Ja? Ingat sila, Mama ke Filipina? Ja, dahil si Vanessa. Wala siya kapalok, pero ingat may Thailand. Okay. Na, pwede na mo magkuhan dito, mag-part-time job dito, gipangkapoy yun, di ba? Na, tagara. Di, jud lali mangitag kwarta. Trabaho sa one day. 10 a.m. until 1500, then karon 1700 to 1900. So, ayun. So, yun na nga, guys. Dong, no? Dong. Say hi, Dong. Hi. Hi, Dong. Hi, Dong. Hi. Say hi to the vlog. Pakita na po siyang taktarak. Oy. Say hi to the vlog. How old are you? How old are you? Show them. How old are you? Show them how old are you. 2. Show them like that. Show them like that. 2. Yan, sus, pakita niya yung taktarak niya. Mag-grocery para ba mi? Uyugon ako ng duhara. Ugugugay doon ang kamera doon. Si hi lang. Si hi lang. Nagkape ko guys para na ko energy. Tapos mag-grocery mi. Ice. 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 Dala. Wow! Dula. Pakita ko pala sa inyo guys, oh. Kasi di ba nag-order kami ng IKEA kitchen balikbay. Ano to? Kami DIY lang nga to. Sus, pakita yun niya. Tapos, pakita ko sa inyo pag natapos namin. Although, mahal kasi dito ang kusina guys. Hindi pareha sa ating Pilipinas na mayroon ng lababo bitaw dito. Ikaw talaga ang bibili ng lababo. So, ang ending, hindi nga namin nabili yung aming dream kitchen. Ang aming gustong kitchen. So, kami lang gagawa. Kasi hindi pa naman to permanent bahay namin. Who knows na? What's like in the future. Na, din na. So, pakita ko sa inyo. Ang cute nito guys. Ang cute nito. Nagamit na. Vase. You cannot hear anything. But Mama cannot make that louder while Mama is talking here. And then, pakita ko sa inyo ito guys. Ang cute po lang ako para hindi nyo. Na-open ko na to pero hindi talaga siya totally na-open kasi kinuha kong isang tumbler nito for Ella guys. Order ako. In-order ko to siya actually para sa kasi nakukyutan talaga ako. Tatlo ko eh. Ayan.
tumbler, guys. Ang cute. Oh, ang cute. 300 ml lang ata. Kung maganda to siya ba pag nagka-travel ka or lagyan mo ng juices and so on. Ayan, oh, ang cute. 3 ang in-order ko. Ang isa ginamit na ni Ella. Ayan. Pang ano ba, lagay sa fridge. Lagyan mo ng tubig. Then grab na lang. Ganyan. 3 lang in-order ko. Pero was planning to add. Kasi isa lang din naman ang kulay ng ganitong kaliit. Color yellow. So, ang cute-cute niya. So, yun lang. Pakita ko lang sa inyo na ang cute-cute niya. Hindi pa natin na ano nga, nag-put away ako ng mga stuff sa kitchen. Nag-organize ako konti kasi na-build na namin, may na-build na kaming isang cabinet, isang malaking cabinet, parang pantry siya. Na-build na namin. So, nag-put away ako ng mga, nag-organize ako konti, pero hindi ko siya organize. Then, so, ang the rest, ang tagal na nito dito, guys, pero hindi nga namin na lagay sa kusina. Hindi pa namin na-assemble kasi si Mayor ating inaano kasi si Mayor Monday to Friday ang work. So, tapos late shift siya lagi. Ang ano lang niya, available time is morning. And since gumigising kami ng 9 AM, siya 9 or 10, ganyan. And then, so ayun, wala talagang time. Nakaka-time lang pag weekend. Siguro this weekend, makapag-assemble kami paunti-unti lang. So, let's see. We are home, guys. Galing kami ng grocery. Ito yung mga napamili natin. Put away natin ito. Ito, naka-on sale to. Ano na siya? 2 kilos. 12 euros na lang siya. Tapos, marinated na. And then, meron tayong ice cream, oh. Pack of 6 na ata, ni. Yeah, 6, yeah. Parang cornetto. And then, meron tayong grapes. Ayan. And then, meron tayong 2 liters of milk. Ayan. Tapos, meron tayong ito. Lately, bumibili ako lagi nito. It's from Aldi. Mas mura siya kaysa doon sa DM. Apple na naka-ano ba? Ano ba yan? Yung nakaganyan ba? Para easy to carry pag lumalabas with kids. And fresh cheese. Masarap to siya sa bread. Ano to? Cheese. Another gummy bear. Another fruit cocktails. Then cream. Gorke. And then ano ba yan? Mushroom in can. Tapos ano ba to? Swivel. Luya, garlic. And then meron tayong tissue. And I went to Edeka. Ito, naka 1 euro na lang to siya ngayon sa Edeka, 99 cents. Pears and apple ata to. Tea. Masarap yan siya. Hindi masyadong matamis, so it's okay talaga. And this one is from Aldi. Sparkling water. And then, palaman sa bread. Sa Edeka. And then, my favorite bread. Ang sarap nito. Gustong-gusto ko to siya na bread. Masarap yan pag may egg, ang ganun, ang chorba.
Hindi siya magkasya.